Ayan guys, first day kong i-drive mag-isa ang aking car. Punta tayo ng Golden Nuggets. Ayan, casino. Punta tayong casino guys. Napakita ko sa inyo yung interstate na bridge na napakahaba, napakataas. Doon tayo dadaan. Ganito ang suot ko guys kasi super lamig talaga doon. Super lamig. I-adjust ko muna siya guys kasi hindi ko siya makita. Hindi ko makita kung may sasakyan sa aking likuran. Ayan, kita ko na siya. Kasi interstate yung papasukan natin kaya wala pa siya sasakyan guys.
Ayan na guys, yung tulay na napakataas. Ayan. Guys, yung Lavarge Casino and Golden Nuggets Casino guys. Ayan guys, nasa Golden Nuggets na po tayo.
Dito ako mag-park, guys. Ayan guys, dumating na po tayo. Park ko lang siya guys. Ayan guys, mamaya ulit pag uwi natin.